Stories, I'm a fool for your love. Okay guys, so nandito tayo ngayon sa SM North EDSA para magpakabit ng fog lamps. Nakabili kami ng fog lamps dito sa Concord. Ito siya, DLAA. Based na rin sa mga reviews na nabasa namin na maganda. So hopefully mabilis siya ma-install. And then we'll show it to you guys later. So, one of the reasons kung bakit kailangan namin magpa-install ng fog lamps is because nagpa-install kami yesterday ng tint. It's a super black tint na pinagawa namin sa Auto Tint Services PH in Bayanihan Road, Taguig. So, this is their Diamond Private Black Tint series na na-avail namin for only 4,200 pesos. Kasama na doon yung removal ng previous tint na meron kami. So, itong black tint series na pina-install natin yesterday has 93% UV protection and 88% heat rejection. So, yesterday, nasubukan namin talaga yung use niya kasi 2 o'clock na kami natapos ng tanghali. And then, nung pauwi na kami, as in totally na-lessen yung init sa loob ng sasakyan kahit tirik yung araw. So, na-set up na nila ngayon yung wirings. And by the way, guys, thank you so much for tuning in. Please also consider in subscribing to our channel and stay tuned hanggang dulo dahil ipapakita namin doon yung tint installation ni Storm. They're locking in all screws sa hood. So, I think malapit na tayong matapos dito. Anong ginagawa dyan? Yung wiring. Para sa switch. Oo. Kapag naiwan mo na, pag sa park light siya sinama,
Pwede mo siyang iwan na nakabukas. Pag naiwan mo yung park light na nakabukas rin siya. Oo, pa-drain ka ng baterya. Pero pag sa accessories siya nakasama, Pag bunot mo ang susi, pag tanggal ng susi, wala na siya. patay rin siya. Oo. Kahit maiwan na naka-on dito. Oo. Okay. Mas okay pala yun. Wiring. Bale, kinabit nila yung wire nung fog lights sa accessories natin. Mas safe daw yun kasi kapag ka-in-off mo yung sasakyan, oras na tanggalin mo yung susi mo, automatically mamamatay din yung fog lights. So, hindi tayo madedrain na ng baterya. Like, pag naiwan mo rin yung headlights mo. So, yun yung mga risk kapag ka naiwan mo yung headlights, fog lights ng naka-on. So I think guys, we're almost done here. It's testing time. Nasa loob na si Bay para i-check yung bago nating fog lights. Okay guys, so tapos na tayo magpa-install ng fog lights natin dito sa SM North EDSA. Nagaling kami ng Banawe. Tapos, nagtanong kami doon kung magkano yung DLAA na fog lights for Hyundai Accent. Pero, ang pinresyo sa amin, 6.8. Kasi daw, original daw yung kanila. So, ngayon, we're wondering kung fake tong nabili namin sa Concord. Kasi nabili lang namin siya for 3.8 kasama na yung installation. Plus tip na lang kung okay yung pagkakagawa. Ito na yung fog lights pag naka-on siya. Ayan. So, kita naman yung difference ng headlights lang yung naka-on. Ayan. Pag kasama yung headlights, ganyan siya. Hopefully, makapagpalit din tayo ng bulb ng headlights. Pero for now, masaya kami sa fog lights namin. Ayun. So, see you guys on our next vlog. Sana natuwa kayo dito sa video na to. So, dito na tayo ngayon sa Auto Tint Services PH. Okay. So, nagsastart na si Kuya yung installer natin. Ayan. So, ang ilalagay nila is heavy black na tint. Ayan. So, sobrang init ng araw. So, tatanggalin nila yung tint sa harap tsaka sa likod. Tapos, the rest, patong na lang para mas makapal daw siya and mas dark. And at the same time, from the inside, mas clear daw siya.
So, yung nakausap ko kanina si Sir Ben, yung sabi niya sa akin is, ang warranty nito is for 1 year. Pag nagbubble siya, pwedeng ibalik. Ayan. Pero ang lifespan naman daw nito is 9 to 10 years. And sabi ni Kuya na nag-i-install, ang film na gamit nila dito is Diamond Black Heavy Tint. Okay, so mamaya guys, makikita natin yung process. Ngayon, nag-start pa lang si Kuya. We'll see the process in the next video. Or in a few rather. A few moments later.